po nila. Nagsuot po kami ngayon sa alumni namin, pero sila po, ayan po sila. Ito po yung mga, ng batch namin. Diba batch 2011 po? Ayan po. Nandito na po sila sa likod ng pader. Punong barangay, Rotondohan na Ba't di kayo nag-attend? Ayan po si John Paul Pacboy. Magtaon ng elementary school, di sa Pulwara di sila. Bisa na wala, uniform. Humalakad at sa iyo, sunda, open. Dali ka makarawatan pa yun naman ni kami na. Alam, parties. A few moments later. Grand alumni, magtaon na first.